we're going to play a game. Tawag dito ay Dominoes. Ganito hawakan ang domino tile. Dapat pantay-pantay yung mga pagitan. Simulan na natin ang paggawa. Simulan na natin sa straight line. Pwede din ang iba't ibang linya. Pwede din gumawa ng mas malaking linya kasama ng best friend ko. Ay, ako po si Fan, best friend ni Raniag. 7 years old ko na ako. Ito ang mga gap. Tatanggalin mo para hindi agad matapol mga dominoes. Ngayon, itapol na natin ang mga domino. Go 1. Tara na, mag-domino na tayo.